Pinoy Bus Driver TV. Okay mga buset, alas 3:30 ng hapon dito na sa Calbayog. Full stop. Kaka-14 lang ang ating pasahero mga buset. Ang galing Pasig, ang galing naman Ormoc 30. Pwede sana i-transfer doon para puno sila. Kaso kailangan akong basa-pasay kung sila tayo. Kaya hindi makalis. Obligado tayong tumawid. Kailangan akong basa-pasay. Alas 6 ng hapon ng gabi. Alas 6:20 dito tayo sa Santa Clara na ulit. Kasi mamaya naman ang Paskat. Dito tayo sa Allen, Northern Samar, sa Santa Clara Shipping. Paksyon tayo mag-umpset, kaya pinapalusot pa rin tayo kasi kailangan ng bus sa Pasay. Malinis ang pero dito ang terminal. Wala na yung mga bus, tanda na nakasakay na. Tayo lang nahuli dito. Mga bugset, wala, exist tayo sa isang Santa Clara. Kasi yung Paskat, mamaya pa daw yun alauna, alas 11 ng gabi. Wala, sa kasunod na tayo dito. Alas 7:30 pa darating yung sakyan natin sa Santa Clara. Ayan, alas 6 pa lang, alas 6:40. Sa taon nga pala sa mga taga BBEG Group, Philippine Bus Enthusiast Group. Magandang gabi, Migo Bugset. Ito, nag-request sila si Migo, yung taga Victoria. Kahit 5 seconds lang daw. Pakisin na sa kay Sander Gumaraw. Shout out kay Sander Gumaraw. Kay sama Migo. Sa Santa Clara, Migo Bugset, nakabok na tayo dito. Kasunod na tayo, nauna na yung 926. Naiwan tayo, Migo Bugset, naiwan. Shout out nga pala kay Hanimer, at kay Video Taltayod, at kay Robin Ilarsa, Auckland, New Zealand.
At sa mga taga-Canada. Si Kateng. At si Christian Emilio. Luis Aurelia. Si Jeremy Volado. At si Gerard Melisons. William Dasser. Rodel Piñana Galit at si Mac Jos at si Regine Carl Liana. Round ah. Ha? Round. Busog po mo. May saging to ah. Sino yung binigay nga sa mga bata? Saging doon sa Victoria. Sander Tumaraw. Hindi na saging kanya. Inabangan ako doon. Huwag si Teng. Dito pa tayo sa Tacloban. Dito pa tayo nakasabay. Kaya pa tayo nito. Si Georges Belleza for rice. Si Erwin Obia. At si Homer Regaspi Talagtag. Cyrus Alberio. Sana ba yung dito? Andre Jeremy Rimaldora. Oscar Girador Tinaco. Si John Alwin Mabini. Yan, silang nagbigay doon sa akin ngayon sa may Victoria. Sorry, Samar. Iwan tayo sa ating kasamahan. Dalawa na nila natira dito. Eagle Star. Yan o, may binigay na sulat si amigo. Kasama dyan sa saging. Biscuiting. Yan o. Migo Bugset. Yan o, yan o, sulat o. Biscuiting o. Salamat. Bugset na mga Baybord. Migo Bugset. Yan yung mga bata doon sa Victoria, tatlo. Ayan, naiwanan na dito. Dami tayong naiwanan ito pag-sip, dami. Ay, dami, dalawa lang. Ayan, pag-sip, apat pa pala tayo dito na bus. Eagle Star, Riga, Silver Star. Wala, na-exist tayo sa isang barko. Wala na, babay na. Iwanan na tayo, buksin lang. Ito kami kubisit. Habang dito tayo nakatambay sa Tacloban Pier. Ito. Pinapatay natin ang makina para makatipid sa diesel. Kaso ayaw naman umandar, may kapugset. Kaya titingnan natin ang baterya kung ano ang maluwag dito. Yan ha. Ay patay. Slide ko nalaglag yung binigay ni Darilong. You know, slide ni Darilong na binigay ko. Cute lang siya, cute, maliit. Kaya natin pasit, kagatin lang natin. Kung alam mo lang din yung battery nito. Pinatay ko ang makina kasi nga activity sa diesel. Ito. Ito. Ulog, ito ulog. Kita natin. Ulog nga ako.
Manurin mo na sana kay mainit na sa loob. Malawag lang kaya higpit na natin. Gusto tayong dumi-dumi naman tayo dito mag-gusot. So ito, tingnan natin. Sino wala tumawag kayo na power eh. Gusto tayong 1. Oh. May ilaw na, magsot. Kanina walang ilaw yan. Biglang na walang ilaw. Start. Subukin na naman natin. Kung under pa. Iyaw, lumandar na. Malawag ang battery, magbuksit, malawag. Pumandar na pagsit eh. Ilaw na. Ano na tayo, aircon? Init sa loob. Pinawisan ako. Yan o. Alas 8 yung medya namin buksit. Nang gabi, di pa tayo nakasakay. Buksit ito yung malawag ang baterya. Pwede lang may mga gamit tayong dala. May mga gamit yan. Pangadya sa pino, pangadya sa trick. Yan o. Hindi lang kompleto. Kunti lang yan. Kasi yung mga gamit ko dati wala. Okay sa reta, fix it. Okay sa reta. Katabi natin si Migo Igor Slav. Kailangan tayo langis, langis. dito. Ikaw na ka sa hangin dito.
hindi umikot ang isip. Parang hindi umikot ang ilis eh. Oops, dating ka. Baka maluwag. Parang hindi umikot ang ilis eh. Oops, dating. Wala ito. Iwan, sikit man. Sige pun. Sige tayong. Sige tayong. Sa panangin lang natin siguro yun. Pag-isat na hindi umikot. Hindi mo ito nagubirit. Yan ah. So paningin lang natin yan, parang hindi umikot yun. Pero malakas ang ikot. Oh, masikip ano. Oh. Hindi naman ako birit. Ulitin daw. Ulitin daw. Dito na rin panda rin. Sa likod natin banda rin mag-set sa likod. Ito kailangan iwan natin ito dito. Tapos yung dito tingnan natin ah. Tingnan natin po set kung iikot pa yan ah. Tingnan nyo ah, dito ko start po set. Kasi tulog si partner eh. Tulog siya eh. Dito ko start. Tingnan nyo ah, kung iikot pa. Mayangin naman yung kanina. Kakaiba na ulit ka rin nasa ngayon. Oo. Ano? Ngayon lang, parang hindi talaga umikot kanina. Kasi tinignan ko rin itong pump belt eh. Kung umikot pa, parang hindi umikot kanina.
makalabas dito. Ayun na. Ito na, Bishop. Dito tayo sa loob ng barko. Sa General Santos na barko. Alas 10 ng gabi. Sigurado, alas 12 tayo makalas dito. Alas 2 tayo doon sa Matnog ng madaling araw. Hapon na tayo makarating ng mga pasay nito mga Bishop. Alas 6. Tayo, tulunin pa. Ito na tayo sa Matnog. Okay, sa aming buksit. Daan ko lang. Wala ng paskat. Wala na barko, alas 3 ng madaling araw. Buksit. 14 packs pa rin po, Migo Buksit. 3 sa tayo nakababa ng barko. Ito sa Matnog.